Sir, so naibalik ko na. Ayan na siya. Tumigil na. Ayan, humina na rin yung andar. Humina na rin yung lagitik. Lagyan natin ng ano. Ayan. Ayan na, pwede ko nang iwanan yan. Oh. Yun, automatic works. May customer tayong Toyota Vios Gen 1. Gen 1 ba to? O Gen 2? Gen 1 siguro to. Oh, yun, namumutok-mutok siya, oh. Ayun, oh, buk-buk-buk, gumaganon. Saka may shake yung makina. Pero tingin ko normal tong ganito, eh. Hanggang dito, normal yan, eh. Ito magalaw talaga to, pagka Vios. Pero yung putok-putok, hindi normal yun. So, scan ko muna bago ko check upin lahat to dito. Kailangan mabasahan ko muna scanning. Yan, to NZFE. Right? So, tambot yun ni sir. Yan. Mukhang sakto lang naman. Pero may pumuputok sa ilalim. Ay, fuel pump daw. Maugong yung fuel pump mo, no? Rinig na rinig yung fuel pump, oh. Umuugong. Okay. So, dito tayo maserbante. Okay. Yun yung idling ni sir. So, kung dito titingnan, parang sakto lang. Revolution natin. Ay, yun lang. Parang humahagok. Isa pa. Ayun. May ano siya, ang gaspang ng idling. Ayun na. Nako, lalo na, nakabukas yung pan. Buksan natin aircon. Nako, hindi pa nakabukas, nangirig na. Ayun, bumabagsak yung idling. Buksan natin aircon. Isa. Ayan, tumaas naman siya, tumaas. Ayan, tumaas. Tumaas, lumakas din yung ngarag. Tapos dumahan-dahan bumaba. Tumaas siya, tapos bumaba din. Off natin aircon. Yan, tumataas. Tapos bumaba. Yan, masyado mababa. On natin aircon. Ayun, patay. Ayun, nahirapan na nga. Ngayon, revolution natin. Ayun, no, iba talaga, iba. Ayun, no. Revolution. Yan, parang ano, parang nabubulunan. On aircon, isa, idling. Ayun, bumagsak, tumaas, bumagsak. Ayun, nasa mababa na. Nginig ang makina dyan, sir? Oo. Malakas? So, naka-aircon kami niyan. Pero yung atog ng makina medyo malakas. Ayun, oh. Inuunat niya, oh. Parang ano, yung talagang gumaganon siya. Ayun, oh. Oh, na ano mo? Naamoy, no? So, lagyan natin ito. Ayun. Galaw talaga, magalaw. Dito. Ganun din. Magalaw. Ayan. So, naka-aircon yan. Dapat naka-on ng pan. Naka-on naman. Okay, so troubleshoot natin. Scan ko muna. Yan yung pinagawa ko. Off, aircon. So, scan muna natin mga sir. Scanin ko muna. Off ko muna uli. Yan, scan muna tayo. Paanong linis sir ang ginawa? Binaklas yung ano, yung umiikot. Yung umiikot na ano. Oo. Binaklas yun. Tapos nag-spray ng card cleaner. Binaklas isa-isa? Ilang ano, yung isang buo, di ba? Isang buo yun. Oo. Tapos tatanggalin yung mga ano. Tatanong ko kung galing ka ng ano, saan ang daan mo? Hahabulin. Wala na, nakauwi na ako. Dapat kanina nag-PM ka. Yun, scan muna natin. Dito ako magbabase sa mga makikita ko. Yan, naka-on na. Bago ako mag-troubleshoot, mas mainam kung ano, makita man natin. Hindang ganun pala. Nasa Amadeo ako kanina. Hindi, pero galing pa naman ako Manila. Okay. Kaya pala. Saan sa Indang kayo, sir? Sa Kekwit. Oo. Barangay Kekwit. Parang ano na yun eh. Papasok na. Kataas ng Tagaytay, pero hindi pa rin malayo. Hindi malayo sa inyo. Okay, reading lang. So, nalinis na yung ignition, napalitan na ignition coil. Nalinis na yung throttle body. Ano pa kaya? Si fuel injector.
fuel injector. Yun na, ito na sinasabi ko sa inyo na magko-comment ng fuel injector ang sira. So ito, isa sa sintomas to. Nalinis na, naayos na injector, nakalibrate na sigurado. Nakita na kung anong buga. Okay, ito na. Okay natin. Ano year model nito, sir? 2003. Sakto, ayan, 2003, sakto yan. 2003. Okay. Sino yung sinasabi ko na sabi ng iba, injector lang ang problema. Bala ko pa magpalit ng injector. Ako. Kailangan i-diagnose natin na maigi yan bago tayo magpalit. Mabuti yung pinagpalinisan ko, may testingan siya kung balance yung buga. Normal. Okay, normal lahat. So, nasa good condition ang sasakyan ni sir. I-start natin. Pagka nasa good condition, doon tayo pupunta sa fuel niyan, tsaka sa naka-park, apak, fuel, tsaka air. Agoy, matagal. Grabe ugong ng no? Start. Naka, hirap na hirap. Oh, nangungurog na yung makina. Dito tayo, red fault code tayo, baka meron. Ulit. Data stream tayo dito. Kaya, no trouble code. Read data stream. Tingnan natin kung saan ang may problema. Lakas ng ugong ng motor ng fuel pump. Communicating. Okay, so ayan, basahin natin yung kanyang lahat ng kanyang data stream habang maandar. Tingnan natin kung saan yung hindi gumana, saan yung hindi sumunod. No available, no fault code, second air o naka-off, test complete. 1312, okay, check mode complete, catalyst monitor complete. Tingnan natin yung knocking tsaka auto sensor, yung malaking dito. Engine speed, medyo bumaba siya, nag 645. 650 dapat to Ayun, 650. Engine speed, RPM yan. Iba, complete. Off, on, fuel pump on. High, fuel system. Maingay lang talaga ang pump, No. no? 23 on, 12 injector. Ignition advance 12 degree. Injector 2.69. Intake air. Map sensor. MIL status 0. Auto sensor gumagana. Bank 1 sensor 1 read. Matataas ang reading. Sagad to. Okay to. Okay to. Yan. Nagpapalit-palit. Okay yan. 0.8 EFS. Not complete. Complete 7. PS signal. Purge valve. Close off. Pag tumakbo lang to magbubukas. Purge BSB. Pag tumakbo or nag-aircon tayo. Yan. Aircon. Ay, hindi nagbukas. Isa pa. Hindi nagbukas. Purge valve. Revolution tayo. Hindi bumukas. Off. 10. Throttle position. 10%. Okay, good. On. Okay, so troubleshoot. Wala tayong nakita dito. Naka-close lang yung purge valve, pero pag tumakbo lang siguro yan mag-o-open. Bibigay ng hangin. Off natin to. Punta tayo dun sa labas. Okay, so ignis yung coil. Checkin natin kung tama ang kuryente. Okay, so kuhanan muna natin yung mga coil tsaka injector. Kuhanan natin ang reading kung tama silang lahat, para may basihan tayo bago tayo mag-troubleshoot ng kung ano-ano. Okay.
power stand. Power stand. Ano sira nito? Ulihin natin. So, gamit na naman natin to. Dapat meron tong, ito muna. Wire to wire muna. Ito. Good. Uy, sugat niya. Variable to. Hindi, okay lang naman. Dito, ayos din. Dito, good red. Ito, okay din. Ito, okay pa lang. Ito lang nagbago. Dito, ganun din. Ito, ganun din. Ito, ganun din. So, basahan natin isa-isa. Dapat may 12 volts to bawat gilid. 13 volts, good. 13.4. Yan. Pareho dapat. Yun, 13.6, good. Positive bawat gilid. Yan o. Yun, 13.6. Yan, okay. Tapos signal na. Signal tayo. Dito ang gitna. Pumuputok ko. Yan. Yan. Signal. 3.9 volts. So isa. 3.9 volts. Dapat naka-uniform. Good. So isa. 3.9 volts. Same. Yun, good. Ayan, nakatang na oh. Lakas. Ito. Ganun din. 3.9 volts. Ay, nawala. Nawala. Ayun, 3.9 volts. Hindi na dumikit. Itong gilid, ground na to. Ground. Puti. Ground. Green to green. Yan. Green, ground. Gilid. Yan, good. So, same. Yan. So, ganun din. Okay, naka-uniform. Balik tayo sa isa. Itong kasunod. Signal din to. Yan. 5 volts. Ito yung 5 volts niya. Yung kabila yung 3, high and low. Yan. 5 volts. Yun, good. Ito isa, 5 volts. Galing ECU to. Good, 5 volts. 5 volts din. Alright. So, 5 volts. Good. Okay. Okay. Sakit sa likod. Okay mga sir, ito may 12 volts. Kabila, yan, 14. 14 yan, charging volts. Ano, ulitin natin. Yan, meron siyang 14 volts. Itong kabila, meron siyang 5 volts high. Yan, signal high. 5 volts ito, meron siyang 3 volts, 3.9. Low naman to, low. Ayan o. Meron siyang low. Ito tayo sa green. Yan, low. 3.9 volts. Yan. 3.9 or 4. Ito ground na tong gilid. Yan. Ground na yan. Straight reading. Yan. 0 lang. Ground. So good siya. Kahit hawakan mo yung wire, okay siya. Parang ang nangyari dito ay yan, tinanggal natin. Subukan natin angat yung wire. Good. Fix. Ito isa. Good din. Posible. Walang putol sa ground, no? Ito, check engine to ngayon. Sino nagdugtong nito, sir? Wala, ganyan lang yung nasa atin. Parang wala naman kang dugtong yung nagdagyan lang siya. Na-atras yun. Higop pala to. Higop to. Parang nilagyan lang siya ng electrical filter.
Ito sa takbo na to. Ihigop lang to. Yan. Ihigop lang yan. Natog. Tinanggal natin dalawa. Yan na. Tumining na, pero mataas ang idling. Yan, tumino. Okay. Basahin nga natin ito mga sir. Dapat meron ako dito 12 volts or 14 volts. 14, good, may 14 volts. Kabila ganun din. 13, good. Steady. Steady, ayos, may supply. Mga sir, sa coil tayo mag-testing. So ito isa, bunot talaga diretso. Namatay yung makina, may kuryente yan. Normal yan. Pero medyo mahina oh. Nasakto lang, bluish na siya. Gilid lang yun, mahina nga. Pasok natin. Yan. Tapos ito isa, may reaction naman. Pero parang sa gitna siya nagkaroon ng kuryente. Yan o. Nawawala. Nasa to. Sa gilid. Wala. Sa gilid. Walang kuryente. Pero namamatay yung makina. Ito isa. Yun. Ito meron. Aba. Ito isa. Wala din. Wala. Dalawang. Wala. Baka nag-overheat naman. Mainit na kasi. Okay. Palitan natin. Ayun mga sir, nagpalit tayo ng coil. Pinalitan ko yung dalawa. Ito. Saka yung isa. Dito tsaka dyan. Ang nawala. Ayan o. Pag binunot natin yan. Yan, pumuputok na siya o. Yan o. Yan o. Yan. Pumuputok na. May brown ang dulo. Pero pag yung isa nakakabit, wala. Yan o. Yan, pumuputok na. Yung isa, meron na rin. Yan o. Yan. Pag yung isa nakakabit, wala. Yan o. Meron na siya. Humina yung putok. Nag-overheat yung coil. Ayun. Nawala na, hindi na pumutok. Pumino na, pino. Ako, ingat ka sa... Ayun, so... Nagpalit na ako ng coil, dalawang coil. Alright, so ang palatandaan kasi sa original nito, may may brown ang dulo. Sa stock na pagkakabili ko, nung nagbili ako dati sa Laguna, may brown ang dulo. Hindi ko alam pagka ganito. Nag-overheat, humina yung kuryente. Pag ito nakakabit dyan, walang kuryente. Okay? Yun na. Tumino na oh. Okay. Wala po siyang fault code. Idling, tingnan natin. Ayun, umangat nga. Umangat yung idling. Yan. Baba yan kanina, sa baba. Kaya may video ako eh. Ngayon, magbukas tayo ng aircon. Kung hindi siya babagsak. Isa. Kasi umaangat yun eh. Bumabagsak. Isa pa. Yan. Yan dapat, dyan lang siya. Hindi siya gagalaw. Isa pa. Nag-aircon na yan. Walang galaw no? Wala masyado. Hindi wala masyado no? Yung lang, yung... Oo, naka-aircon na yan. Tsaka walang galaw gaano dito sa ano. Off natin aircon. Yan oh. Oh. Ayun oh. Tsaka hindi ko ramdam yung tinan mo sa manibela. Walang vibrate. Off natin. Yan, tumaas. Revolusyon natin mga sir. Bigyan natin konti revolusyon. Ayun. Isa pa.
Oh. Galit na. Nawala na yung ano, pugak. Okay. Nawala yung pugak. BBTI. So kasi nalinis na daw lahat eh. Imposibleng mag-miss to. Sa coil lang pagka ganun. Pagkakaalam ko lang, sa coil, tuturo ko na lang kay sir mamaya. Okay. Sir, so naibalik ko na. Ayan na siya. Tumigil na. Ayan, humina na rin yung andar. Humina na rin yung lagyan natin ng ano. Ayan. Ayan na, pwede ka nang iwanan yan. Oh, pwede ka nang iwanan yan. Yung flashlight. Hindi na gumalaw. Kanina, sayaw yan. Dito, ganun din. Kasi ngatal na ngatal yung ano, engine support kanina. Pumapalag. Ayan oh, kaya ko na iwanan yan oh. Okay. So consider na to as good. Pero yung dalawang coil na hindi orig, hindi pa ako sigurado dyan. Ito good na kasi reading natin dito eh. Sa coil, good na ang lahat ng kuryente pumasok eh. Tapos sa wirings walang problema pag inangat. Gumagana yung pan. Medyo mabigat yan. After gumana yung pan, pagka gumana, aangat siya. Ayan. Kahit iwanan natin. Pwede. Punta tayo sa loob. Yan. Nanahimik yung tambot ko.